Isang araw, naisipan ko na lang gumawa ng gata recipes. Kaya eto na nga. Di ko alam ang ibig sabihin ng salitang sinanglay. Pero ang lutong ito ay tilapia na binalot ng pechay sa gata. Ang una nating gagawin ay maglinis ng isda. Madali lang to. Gupitin nyo lang ang mga palikpik. Pagkatapos, gumamit ng kutsilyo at kiskisin ang balat ng isda. Kung magustuhan nyo itong video, palike naman at kung pwede pa-subscribe na rin. Salamat! Tanggalin ang hasang. Bunutin lang ito ng dahan-dahan. Pagkatapos, ay maghiwa sa gitna ng katawan para matanggal ang bituka. Dahan-dahan lang. Baka matsambahan na may abdo. Mapait yun. Okay, wala naman. Maghanda ng kamatis. Tadtarin ng maliliit. Ganon din ang sibuyas, bawang at luya. Huwag kayong mag-alala. Ang listahan ng mga ingredients ay nasa description box sa baba. Ang iba naglalagay ng mga pampalasa, pero sa akin, ang gusto ko asin lang. Ipalaman ito sa tiyan ng isda. Pwede rin itali ang tiyan kung gusto nyo. Unahin ang pechay. Isahig sa kawali para hindi magdikit at madurog ang isda. Ang iba binabalot ang pechay sa isda. Okay lang, balutin nyo o hindi, parehas lang ang lasa niyan. Ihalo ang isang cup ng kakanggata o coconut cream. Oops! Huwag kalimutan ng sili. Ilagay din ang ibang pechay at takpan. Then pakuluan sa mahinang apoy. Matagal pa to, magbabanlaw muna ako ng labahan. Pag kumulo na, timplahan nyo ng asin o patis, depende sa panlasa nyo. Hayaang maluto sa mahinang apoy ng 15 minutes. Pagkatapos, baliktarin at ang kabila naman. Pagtapos ng another 15 minutes, luto na ito. Kung gusto nyo malaman kung paano magpiga ng gata, i-click nyo lang yung link sa taas ng screen. Ayan, ang ating unang gata recipe, sinanglay na tilapia. At sa mga nakapansin, weird nga yung hugis ng kawali. Okay, bye!